balita na ikay mawiwili. Mga nagbabagang kamao. Yo mga par, matapos nga po matagumpay na dinepensa ng Unified Light Heavyweight Champion Arthur Beterbiev ang kanyang mga titulo sa kanyang challenger na si Colum Smith sa isang impresibong knockout sa round 7 kung saan kasabay nito mga idol. Ginulat ni Beterbiev ang mundo ng boxing sports. Pinaalam kasi nito mga idol kung gaano ito kalakas sa edad na 39 years old. Sabi pa nga mismo ng manager at promoter ni Colum Smith mga idol na si Eddie Hearn, para sa kanya hindi daw isang tao si Beterbiev, para makina daw ito makipaglaban sa bakbakan. Parang ginawa daw ito mga idol para wasakin ang kahit sinong fighter nakaharap nito sa ibabaw ng boxing ring. Bagamat gayon pa man mga idol, mukhang maasim naman ang tingin ng unbeaten legend na si Floyd Mayweather Jr. kay Beterbiev kung si Eddie Hearn tudupuri sa unified champion. Si Floyd naman duda sa lakas ng Russian-Canadian fighter. Sa post lang naman kasi ng The Corner sa kanilang Facebook page, sinabi daw ni Calvo mga idol na talagang gumagamit daw si Beterbiev ng steroids. Napaka-imposible daw mga idol na sa edad nito na 39 years old, ganito pa ito kalakas. At meron 100% knockout ratio sa bakbakan. Nadamay pa nga dito mga idol si Inoue na ayon sa kanya mahilig din sa peds, kagaya sa ginawa daw ni Manny Pacquiao dati. Well, sakaling legit ito mga idol, nagaling mismo ang mensahe na to sa bibig ni Mayweather na pamilya ng fence user si Beterbiev, Inoue at Manny Pacquiao. Eh talagang nakakatawa isipin mga idol. Palagay natin sinusumpong na naman ng matinding selo si Floyd, kaya nasabi niya ang ganitong bagay. Sa bawat kasi merong fighter na threat sa kanyang record o posible masapawan ang record nito, eh may issue kaagad si Floyd. Pwede naman natin sabihin mga idol na isa lamang itong publicity. Gumagawa ng ingay si Floyd sa mga sikat na fighter para pag-usapan ang kanyang pangalan. At hindi makalimutan ang nagawa na record nito bilang isang fighter. Nakakatawa lang talaga mga idol, bakit sa tuwing may sikat na fighter galing sa labas ng US, palaging may issue sa lakas. At kalaunan daw gumagamit ng feds. Una na nga dyan mga idol ang ating pamansang kamao Manny Pacquiao, na dati imposible daw mga idol na hindi gumagamit si Pacman ng feds. Dahil paano daw nito nagawa na lumaban simula sa flyweight at winasak nito ang mga fighter hanggang junior middleweight? Hindi ba pwede nag-gifted lamang si Manny Pacquiao mga idol? Una sa dugo talaga ni Inoue at Beterbiev ang pagiging malakas simula sa pagkabata hanggang sa sumabak sila sa boxing sports. Sa kabilang banda naman mga idol, isa sa mga membro ng Team Casimero na si Kuyang Joseph, nagpakita po ng ebidensya na ang World Boxing Organization daw mismo ang nagpadala ng sulat sa Team Quadro Alas para aprobahan daw si General Casimero na lumaban sa kanilang WBO Eliminator Fight sa kanyang susunod na laban. At ang mas kinagandahan daw dito mga idol, pwede daw mamili ang Team Quadro Alas kung sino ang kanilang kakalabanin. Automatic daw mga idol na title eliminator ang bakbakan basta pasok lang daw sa top 15 rankings ng WBO. Bali ang mananalo dito mga idol, posible mapalaban sa final eliminator para maging mandatory challenger, o di kaya maging susunod na kalaban ng undisputed champion na Uya Inoue. Bagamat ang ebidensya na to mga idol, ang kampo pala ni Casimero ang meron na to. Wala pang confirmation kung totoo ba talaga na galing ito mismo sa WBO. Para hindi tayo ma-fake news mga idol, mas mabuti hintayin na lang natin ang update sa legit source. Walang iba kundi ang WBO. Kaya abangan natin yan mga idol.